Hello mga kachoy, magandang buhay sa inyong lahat. Sa gabing ito, tunghayan natin ang tunog ng kalikasan, ang tunog ng palaka. Buhay probinsya. Yung bahay namin mga choy, malapit lang sa palayan, kaya maraming palaka dito talaga. Wala tayong gagawin ngayon kundi just listening lang mga choy. Ang kagandahan ng kalikasan, ang tunog ng mga palaka. Resin, resin. Nandito pala kami ngayon mga choy sa aming munting terrace. Dito yung anak ko, si Princess Rising. Lang kanyang tent. Princess, pasok ka nga sa tent. Tulog daw siya mga choy. Sana all. Hindi ko masubuti, hindi ko matulog na. Pa, masubot ka din ko matulog din. Pa, masubot ka din ko matulog din. Tapad mo ito. The view. Hintot ka yung view. Oh! Nana, si Papa. Hello. Hello mang, live tayo ngayon mang. Choyanz TV mang, naka-live ka ngayon mang. Live si Mang Nawong. Ano mo dito? Kagabiin na. Nakinig kami sa tunog ng palaka mang. Ano na sila, uy? Ano na ba kagabiin na?